Welcome back to another staycation vlog. So for today's video, we are currently here in South Residences Tower 2. Located lang siya sa Las Piñas. And we decided to book this place via Airbnb for 2 days kasi we are about to celebrate our 6th wedding anniversary ni Papa AJ. So don't worry guys kasi every time na may aalis at darating na guest, lagi nilang sinasanitize tong place na to, kaya panatag ako kasi nakita ko naman sa reviews, maganda yung place. And can I just say na kahit na maliit yung unit, sobrang cozy niya na. Everything that we need is in here. So far, so good. Nagugustuhan ko tong place na to. And guys, before I tour you around sa unit na to, I will rate this place or yung experience namin dito. 1 is the lowest, 10 is the highest. So later, i-rate natin to after namin ma-experience yung place and yung pool sa baba. So, yeah, itutur ko na kayo. Guys, ito yung door. Papasok dito sa unit. Pero di na ako lalabas kasi takot ako lumabas. Charot. So, pagkapasok nga agad dito, andito yung kitchen. So, modern na yung kitchen naman nila. And sobrang linis. Pwede ka magluto. Nandito yung mga kailangan mong gamit. Pero, mag-order na lang kami ng food. Nga pala si Papa AJ, nasa labas na pinipick up niya yung food namin. And, tapos eto, may ref dito. Pwede naman kayo magdala ng food. So, nagdala na kami dito ng food ni Ashley. And then, nag-order na lang kami ng food. Tapos dito yung parang dining table nila. So, ayan. And then yung TV. Tapos, yan, cake namin. And then yung binili ni Papa AJ ng wine. So, ito yung living area nila. Pwede yung maging bed. And then, ayan yung mirror. And then, ang cute ng ilaw nila. Tapos, ayan, dito yung TV. And then, ito yung, may door dyan papunta sa room. And then, yung balcony na doon. So, ayan. So, ayan, ito naman yung bathroom nila. So, ayan, may sink. May bidet naman siya. Then, may towels. And then, ayan, if gusto nyong laba or and then, mirror. Ayan. So, ayan. Oops. So, ayan, may mirror dito. Tapos, dito yung shower area niya. So, kailangan pala guys, magdala kayo ng toiletries ninyo, like shampoo, sabon, and all. Buti may dala kami lagi. Kahit nag-staycation kami sa resort or hotel, may dala kami lagi. Kasi minsan ayaw ko ng shampoo nila kasi nakaka-dry ng buhok. So, ayan, may shower naman sila. May heater kung ginaw na ginaw kayo. So, ayan. Okay naman siya so far. So, ayan, yung CR niya. Yan, studio type lang to na condo. So, ito yung bed. Yan, may aircon naman dito. Tapos, yung closet nila. Yan. Extra blanket. Tapos, pwede kang mahiram ng towel. So, yung gamit namin nandiyan. And then, ito yung view namin. Yung South Mall mismo. Actually, laking South Mall ako. Kaya asawa na ako sa South Mall. Di ako na-amaze sa view. Pero, ito yung balcony or yung terrace namin. Ang view namin is yung pool. Oh, wala na masyadong tao. So, makakapag-selfie na ako dyan. So, ayan yung pool ng... Actually, dalawa yung pool. May kiddie pool doon and then may pang-adult pool. So, ayan lang yung unit. Ganyan lang siya kaliit pero maganda na siya. So, guys, tapos na kami mag-picture. I think bukas na lang kami magsaswimming kasi may mga tao pa sa baba. So, ito yung food namin. So, yan. Binili ni Papa AJ. Yan. Tapos yan, in-order pa namin kahapon. Pinick up lang namin ngayon. Yan lang yung food namin. So, kain na. Stay close to it. You're making history.
Good morning! So, today is the next day and mamaya pupunta na kami sa baba para mag-swimming. 8 a.m. yung open ng pool doon sa baba para mag-swimming and 7:06 pa lang. So, nga pala guys, may babayaran na 150 pesos if you're planning na mag-staycation dito sa South Residences. So, may babayaran ng 150 pesos each kahit anong age or height, bata man yan, may babayaran. So, 150 pesos each per day. So, ayan. Bumili na kami kahapon pa. And 8 a.m. ngayong open doon. So, hintayin lang namin. And mag-half bath lang kami para magbabal na lang kami sa baba. So, see you downstairs. So guys, it's already 11:28 a.m. So 12 yung checkout namin dito. Hintayin na lang namin mamaya yung assistant. After niya i-check, wala naman damages, pwede na kaming umalis. So kaninang 8 a.m. galing lang kami ng pool area, nag-swimming lang kami hanggang ngayon, kakabal na wala lang namin. So kung i-rate ko tong place na to or yung experience namin dito or yung unit na to, probably yung magbibigay namin is 8. Kasi, as I mentioned earlier, itong unit mismo is cozy naman. Nag-enjoy kami, nag-movie marathon kami nung first day pa lang. And maganda naman yung connection or yung signal ng wifi nila. Kahit lahat kami gumagamit. And 8 ang masasabi ko kasi, katulad kanina sa pool area, solo lang namin yung pool. 8 a.m. hanggang matapos kami mag-swimming, solo pa rin namin yung pool. Lalo na ngayong pandemic, ang hirap or hindi ka panatag kapag may ibang tao or ibang guest sa pool area. Nag-enjoy naman kami kanina habang nagsiswimming kasi walang ibang tao and panatag naman ako. Kaya, 8 yung mabibigay ko kasi ang hirap kapag crowded yung pool kahit na residences nga, may mga guests minsan nakasabay ka or kaya may mga unit owner din na nagsiswimming, pero sa experience naman namin hindi naman siya crowded. So ayun, 8 yung mabibigay ko. Siguro kaya hindi lang perfect 10 kasi katulad sa rules sa mga residences, kailangan pag hindi ka guest or unit owner, magbabayad ka ng fee kung gusto mo mag-swimming. So, bukod sa babayaran mo para sa mag-stay ka sa unit, may babayaran ka ring fee sa pool or kaya para makapag-swimming ka. So, yun lang yung masasabi ko. Pero so far, so good, nag-enjoy kami dito. Maganda yung place and cozy siya, nakapag-enjoy kami sobra kahapon hanggang ngayon. So, yun lang ang masasabi ko guys. Thank you so much for watching this video and see you in my next one. Bye!